guys, so now we are going to unbox some items. Actually, two items. Hello? Maybe 7. It's an order from Noon. Alam nyo kasi guys, gustong-gusto kong mag-order dito sa Noon kasi ang bilis niya talaga. So, in-order ko siya kahapon. Kahapon ba? Nung isang gabi. Bali, kahapon, hindi siya dumating. Tapos ngayon agad. Umagang-umaga. So, di ba ang bilis? So, ito siya. And, ito. Ang in-order ko ay isang cellphone na Realme C11. And then, 6 watches. Tapos, may screen protector. Tsaka, AirPods. Pero, ang dumating yata is ano lang daw ang deliver muna nila ngayon, yung watches, tsaka cellphone. So, let's see. Bear with me, guys. Oh my God, nawiwili na tayong mag-order. Masaya na tayo sa pira ngayon. Hello? Pero ito kasi yung cellphone, guys, in-order ko siya kasi kailangan ko talaga siya sa pag-YT. Not enough ang gadget ko, kaya need ko ng isa pa. Siguro last na to. Last na talaga. So, let's see. And the watch is, in-order ko siya para sa friend ko na nagpapa-order. Friend ko, nagpapa-order siya. Oh my God! Hello? Ang cellphone ko. Hello? See? Ang safe niya, no? Kasi, Hello? Bubbles ba tawag dito? Tawag dito sa ano? Pang-protect niya. Hello? Okay, C11, C11, and C 2021. Ha? Yeah, Realme. Parang Leadme basahin, no? Realme. Iba yung R niya. Hello? Parang Readme, Leadme. And as in super pack siya, di mo alam kung saan siya bubuksan kasi nakabalot siya ng plastic. So, we will see. Unahin muna natin pagbukas yung relo kasi nandito si ate. Excited siyang tingnan yung relo para sa kanya. Saan mo na nga yan? Basta yung tingnan. Maya na. Gusto kong thrill. See? Don't mind may sugat. Siyang lalaki. Ang ganda. Kung meron maliit pa, ano yung maliit? Papalitan natin. Oo. Oo. Pero maghintay ka na naman talaga. Baka umuwi na kayo. Baka 3 araw lang talaga kayo dito. Ano ba ito buksan? Dito nga sa kilid. Hindi ito. Iba to. Dito na. Hindi. Iba to. Ganun lang to, Teo. Iba to yung parang mga relo nga dati. Dito. Ganun lang. Tapos ganun. Yan kasi iba. Hello? Ganda ba? Secret ang price. Ang ganda na lang to dahil, pero laki. Maganda to. Kaso akala ko nga din maliit. Ito tama-tama na to. Yan, tamang-tama lang yan. Ito, Geneva. Ang model, may sugat ang kamay. Okay na yung tatlo yan dahil. Okay na, ang tatlo. So yan. Pero hindi sa akin. Pagawa. Lo! Yan siya. So, nagustuhan. Okay na kay ate itong ganito kasi Aywa! maliit siya. Mabikawa hapok! Ito, ayan ni ate Mabikawa to. po, mabikawa Maganda sa naman po. siya. Tsaka, tingnan nyo po. Makapal siya. Maganda yung quality niya. Yun nga lang, Wala malaki. dito kawa lahat. Andun na siya sa baba. Ito, malaki. Malapad ba siya? So, hindi rin ni ate masyadong gusto siya. So, Kung baka sila ibalik gumagawa. din namin to. Pwede kasi siya i-return once hindi mo nagustuhan, once may defect, or
whatsoever. I-return mo lang Hello? kasi re-refund nila. Tatlo ko na to. Ito na, guys. Itong mga Yan lang. mga bata. Ang ganda naman yun. Pero Oh. laki na. Hello? Maganda itong malaki. No? Tapos, hindi din pang lalaki. Kasi Hello? maganda yung design niya. Kung sa pang lalaki, ganito kaganda. Sana, no? Kalaki. Oo, maganda. Pero yung design niya kasi parang pambabae talaga. Tsaka Geneva eh. Kaya pambabae talaga. Kaya isusoli namin ito. Ibalot mo Tanong ulit mo kung eh. walang maliit. Meron yan siguro. Tingnan natin. Baka akala lang niya maliit. Sa picture kasi lang. So now, let's Hello? go with this. Let's go with this. Okay? Hello? Let's open. Are you excited? Excited ako. Hello? And, yes, I admit, medyo nagaano ako ng gadgets ngayon. Before, laptop, and then may CP na ako. Then now, CP again because I need it. I don't just buy this because I want, but I need it. So, Realme mobile phone, Lake Blue ang kulay. 2GB, 32GB network. This and, yeah. 500 mAh battery, 6.5 mini drop full screen, powerful octa-core processor, 2 plus 32GB large storage. Oh, ganyan siya. And, let's open. How? It's like this. Just push. Ito original paglagyan niya. Iba. Kahit saan. Ayo, iba no, ang lalagyan niya. Realme. Oh, what's this? Yan na. Hey, welcome to Realme family. Yung lock niya, yung susi niya. And, wow. The phone. And then, the charger. The cord. And anong tawag dito? Ulo ng charger. So, that's it. And, again, we will see the Realme. Guys, hindi po ako maluho. Nagkataon lang na Hello? kailangan ko siya. So, see? See. Hello? This is how it looks like. And the color is lake blue. Ito pala yung tinatawag na lake blue. Ito na papaghanap-hanapin niya ng kahon sa baba. Bahala sa sabuhay niya. Hello? Android. Power by Android. Hello? Hi there. English. Hello? English, United States. Start. Connect to mobile network. If you have SIM cards, insert them now. Okay, mag-insert tayo ng SIM card. Ay, later na. Skip na muna tayo. Skip. Continue. Just a second. Ganda naman siya so far. So far and so good. Riyadh, Sunday, August 1. No, date and time adjust if needed. So, i-adjust natin ang time. Ano na nga ngayon? August 13. Okay. Ang time is anong oras na ngayon? So, alauna siguro. And then, okay. Next. Hello? To learn more about each service such as how to turn it on or off later, data will be used according to Google's privacy. Hello? More, accept. Pin must be at least 46. Screen lock daw. So,
screen lock ko kasi is always like that. Next. Hello? User agreement. Next. Haba. Pag binasa mo pa na ko. Ubus oras mo. Next. Oh, ito na siya. Hello? And Ito itong malabo, maliit. Ay, malaki. Sobrang laki. ang pinakauna-una kong hanapin talaga na I need is may ano ba siya? Screen recorder. Ano siyang screen recorder? Wala siyang Hello? ano na screen recorder. So, kailangan siguro natin kailangan nating mag-install. Tingnan sa ano. Ang ganda naman kung maliit-maliit. Hello? Yeah, so this is it, guys. We're done. Guys. Guys, we're done. So, yan ang new mobile natin na Realme C11. Ano naman maliit na eh. So, problema sa atin sa relo niya. Pero wag mag-alala, isoli natin yan and i-change natin. So, Maliit. Sabi mo, maliit. okay na. So, that's all for today, guys. Don't forget to Hello? like and subscribe my channel and share na rin my video if you want, and feel free to comment. And thank you. God bless.